Title, Paano mag-transfer ng funds sa Vault at pabalik sa spending sa World app. Intro. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maglipat ng pera mula spending papuntang Vault at mula Vault pabalik sa spending gamit ang World app. Step 1. Open World app. Una, buksan ang World app sa iyong phone at siguraduhin na naka-login ka sa iyong account. Step 2. Transfer to Vault. Para maglipat ng pera papuntang Vault, pumunta sa iyong balance section. Piliin ang coin na gusto mong isave, halimbawa World Coin o USDC. Itap ang Move to Vault, ilagay ang amount, at i-confirm ang transaction. Automatic na mililipat ang funds sa Vault para mas secure. Step 3. Transfer from Vault to Spending. Ngayon kung gusto mong gamitin o i-withdraw ang pera, pwede mong ilipat pabalik sa spending. Pumunta ulit sa Vault, piliin ang asset, tap Move to Spending, ilagay ang amount, at i-confirm. Lalabas na ulit ang pera sa iyong spending balance at pwede mo na itong gastusin o i-transfer. Outro! At ayun, madali lang maglipat ng pera papunta sa Vault para mas safe at anytime pwede mo rin ibalik sa spending para gamitin. Kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang World App Guides.